2019 is the year where we at MCBN move much faster, live much higher, and make the team much stronger. We are here to continuously reinvent, redefine, with fresh and bold ideas every time. We are your MCBN. Everything else is as good as new. Ika'y nakikinig sa himpilan ng lahing kayumanggi. PinoyRadio.com. Today's best of Filipino music. All day, every day. PinoyRadio.com. We would like to express that the opinions, views, comments, and suggestions of the host in this program are purely their own and do not reflect those of Pinoy Radio. Ito po ang inyong palatuntunang Radyo Filipino, ang Talakayan, ang tinig ng Pilipino sa Toronto na sumasa inyo tuwing Sabado alas 11:30 ng umaga hanggang alas 12:30 ng tanghali. Dito sa himpilan ng Pinoy Radio. Dayunin ng programang ito na makapagbigay ng kasiyahan at makapagdulot ng kaalaman, hatid ng paliwanagan at pagbatikos sa mga issue at problemang dumarating sa ating pang-araw-araw na buhay dito sa Canada. Kapayapaan, katotohanan at kalutasan ng mga suliranin ang aming hangad na ibigay sa inyo. At ngayon, ikinagagalak ng Pinoy Radio na ihatid sa inyo ang Talakayan. Radyo Filipino, ang Talakayan. Nakikinig po kayo sa Talakayan, ang tinig ng Pilipino sa Toronto. PinoyRadio.com. Kahit anong ginagawa ninyo, makinig muna sa masayang tropa ng Talakayan. PinoyRadio.com. What does it take to realize your dreams? To get you there, a vision and positive steps. The same goes to your financial future. At World Financial Group, we help middle-income families identify their dreams. It's never too early to start working towards your dreams. So I suggest you call Agnes Miranda today. Telephone number 416-702-9693. To secure your family's future, think of World Financial Group. Ako po si Jessica Brias na bumabati ng isang magandang umaga dahil magaganda ang mga katabi ko ngayon. At sa mga nakikinig sa amin sa kasalukuyan, ihanda na po ang balak gawin sa umagang ito. Huwag bibitiw, manatiling nakatutok sa Talakayan Radyo Filipino. At ako po si Nelson Galvez, event coordinator na bumabati ng magandang umaga sa Toronto at magandang gabi sa mga nasa Pilipinas. Magandang panahon ngayon dahil maaraw, mainit, heat wave. Heat wave kasi magkano nasa 28 yata, 29. Heat wave ba? Wala pa, hindi pa. Kahapon the other day. Okay, ito naman po si Tony Sanwan, your political commentator, saying good morning also throughout the world, and we have two special guests today. But before that, I'd like to announce that on June 2nd, in Scarborough, through the invitation of Councillor Nathan Shan, who sponsored the bill or the motion at Toronto City Hall about the opening, the inaugural opening of Filipino Heritage Month during the month of June. June 7 po yun sa Scarborough Civic Center. And now it is my pleasure and honor to introduce our two special guests today who are considered foreign affairs experts in terms of Philippine relations throughout the world. The person of Consul Edna May Grisha Lazaro. Consul Edna May Lazaro joined the Philippine Foreign Service in 2002. She was assigned as a special assistant at the Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs before her first posting at the Philippine Consulate in Toronto from 2006 to 2012. Thereafter, she was recalled back to the Office of Legal Affairs in the Home Office for 2.5 years before being posted at the Philippine Embassy in Singapore as First Secretary and Consul in charge of the economic section. He was then reassigned at the Philippine Consulate in Toronto in October 2016.
Consul Lazaro finished a Bachelor of Arts degree in Political Science, cum laude, C-U-M-L-A-U-D-E. Hindi ko alam ito dahil hindi ko yata narating ito. At the University of the Philippines in Diliman in 1991. Oh, bata pa. And a Bachelor of Laws degree from the UP College of Law in 1997. She is a member of the Integrated Bar of the Philippines and the University of the Philippines Law Portia Society. Ladies and gentlemen, I have the honor to introduce to you, but before we ask Consul Lazaro to welcome, I'd like to introduce our other special guest in the person of the current cultural affairs or cultural officer of the Toronto Philippine Consulate, Ms. Cecile Santos. Ms. Santos assumed her post as Cultural Officer of the Philippine Consulate General in Toronto in September 2017. She has been with the Department of Foreign Affairs for more than 34 years now. She loves her work at the DFA, having been able to work and travel at the same time. She finds her job fulfilling as she is able to serve fellow Filipinos overseas. Cecile was last posted in the Philippine Embassy in London from 2008 to 2014 as Cultural Officer, then as Cultural Assistant. Previous to that, she was assigned to the Philippine Embassy in Singapore as Assistant to the Consul in charge of the Assistance to National Section. Her first foreign assignment was at the Philippine Consulate General in San Francisco as Secretary to the Consul General, then Records Officer. Cecile served as assistant at various departments in the Home Office in Manila, such as the Office of the United Nations and International Organizations, Office of Personal and Administrative Services, Office of the Secretary of Foreign Affairs, Office of American Affairs, and the Office of Consular Services. Cecile is married, wala ka ng pag-asa, is married to Manuel Santos and has two daughters aged 27 and 26. So, welcome to our very special guest today, Consul Lazaro and Cultural Officer Cecile Santos. I would like to add first na si Ms. Lazaro dito is a migrant expert and on migrant matters. Isa po ang pinagkakatiwalaan ni Ambassador Brillantes ng panahon na ando siya sa Ottawa. Yeah, it's really a very important information. Thank you, Jess. And Consul Lazaro would like to greet our listeners and also Cultural Officer Cecile Santos. Magandang umaga po sa lahat po ng nakikinig sa atin sa Talakayan Radio. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po kami ngayon sa Talakayan Radio at masaya po kami na kami naanyayahan po dito at kami po ay nandito para kayo ay paglingkuran at sagutin po ang mga katanungan nyo. Salamat po. Kami ang dapat magpasalamat dahil bigyan nyo kami ng oras sa mahigpit yung schedule nagkaroon kayo ng parang sumama dito sa amin. Kaya salamat po sa inyong pagpunta dito. Alright. At ngayon po umpisa na po natin ang tinatawag na Q&A session. At dito po sa Toronto, kayo ay tinatawag na representatives of the Philippine government in terms of services that you're gonna render to Philippine nationals and also our former Philippine nationals or now Filipino Canadians and other people from all over the world who would like to, shall we say, access services. Sa ngayon po ba, ano ba yung mga tinatawag na servisyo or products or pagtulong na ginagawa ng Consulate General Office dito sa Toronto? Unang-una po, dahil po ang Philippine Consulate ay isang konsulado, so basically ang amin hong primary function is really to
render consular services. So, the consular services po, pangunahin na po dyan yung passports. So, mag-a-apply po ng passport po sa Philippine Consulate. Kami rin po ay nag-i-issue po ng visa sa mga gusto pong pumunta sa Pilipinas. At saka po yung isa pang function, isa pang importanteng function namin ay yun hong notarial services. So, kung kayo po ay may mga dokumento na kailangan po sa Pilipinas, kailangan po nating i-authenticate po yung mga pumirma doon o kaya naman po para rin ho kaming notaryo publiko na kayo po ay haharap sa amin and then we will notarize your documents. That's the only time that it can have legal effect or it can be utilized in the Philippines. Bukod po dyan, siguro si Cecil, ay hayaan ko na lang po si Cecil na bilang cultural officer namin mag-discuss kasi isa ho rin yun sa parte na rin ho ng trabaho namin yung cultural promotion, no? So, yun, kaya ho, yun lang ho yung mga example po ng aming trabaho at isa pa ho rin is kailangan ho namin ensure na yun ho mga Filipino citizens dito na sila po ay nagkakaroon po ng mga issues na with the law or so not necessarily po na merong kaagad kaso, no? So kung sila po ay kailangan po namin, although maganda po dito sa Canada dahil binibigyan na po sila ng lawyer especially if criminal cases, no? Pero so medyo bibihira po yung nangyayari na yan, pero kung kinakailangan man po na wala talaga hong means yung tao para kumuha ho ng abogado, pwede po namin silang i-request sa Manila para ho maghanap ng lawyer. Pero yun po yung pinaka, kumbaga, ang ano po, last resort po yun kung talagang walang-wala na po siyang representation po sa korte. Yung pong sabi niyo pagtulong in terms of legal advice or providing legal service, yun po para lamang sa mga Pilipino still, they are still Filipino nationals, not necessarily Filipino-Canadians. Yes. Kasi okay. po, kung kayo po ay Canadian na po, dito ho, syempre yung justice system ninyo, natural po na meron hong provision ang government talaga na to defend you. So, sila po mismo magpo-provide. At saka, I just wanted to clarify that when we say assistance to nationals, in terms of getting legal assistance, hindi po ibig sabihin no na kami po yung magbibigay ng legal advice. Kasi po under the Foreign Service Act, ang totoo po niyan, we are not allowed under the Foreign Service Act to give legal opinion or legal advice. Because in the first place, even if we are at the same time a lawyer in the Philippines, for example, we are prohibited from practicing here. So, kailangan po namin i-refer po yun sa Manila para po sila po ang magbibigay sa amin ng authority kung kailangan ho namin kumuha ng lawyer para po dun sa mga nangangailangan ng tulong. So, yun. Yun po ang sistema namin. Aside from alam kong karamihan nitong sinasabi mo, sabi na ni Consul General. Pero ang gusto ko pong malaman sa iyo is yung requirement ba ng Philippines for OFW to sign to come over to the United States or dito sa Canada, yung apat na requirement, di ba may apat na requirement? Sila pag pinabalik nyo rito ang empleyado, buhay pa ba yun yung apat na requirement? Ano po, I think mas maganda po, Sir Jess, kasi hindi ho ako nag-handle po ngayon ng assistance to nationals. Ang handle ko po ngayon, ang inassign po sa akin ngayon bukod po sa pagnonotaryo, ay yun pong cultural. So, parang hindi po ako ngayon, I think I'm not in a position, Ma'am, Sir, to talk about yung sa labor. Maganda ho siguro maimbitahan niyo po yung ating labor attaché. At saka ho pala, meron bago ho tayong dating na welfare officer. Maganda rin. Yung welfare officer po natin, kararating lang po like 2 days ago. So maganda rin po siguro siya ang makapagpaliwanag noon kasama po ng ating labor attaché. Pero yun pong requirement
requirements po nung tungkol ho sa pagpaparating po ng mga Filipino workers, sa tingin ko po mas maganda po sila ang sumagot. Oo. But what I'm just saying, generally, ang consulate ba will still impose yung requirement na yun? Ang nag-i-impose po nan ay po yung Philippine Overseas Employment Administration. So, sa Philippines pa lang po, kung wala po yung, kung ano man yung nire-require po ng POEA, kung wala po yun, hindi po makakalabas ng Philippines yung worker. Yun po. So, hindi po kami hindi po ang Department of Foreign Affairs ang nagre-require po. Hindi po yung Department of Labor. Under po yung Philippine Overseas Employment Administration po sa Department of Labor. Okay, thank you. Sino po ba ngayon ang polo, tinatawag natin polo rito? Ang polo po natin po ay si Celeste Marie Ramos. Okay, and the incoming was that assistance officer? Na-meet ko po, hindi ko lang po matandaan yung kanyang last name, pero Maria Lourdes. Kasi dumaan lang po siya sa office ko, hindi ko masyado na yung apelyido. Pero yun po, kararating lang po niya 2 days ago. So ngayon nag-ahanap pa ho siya ng bahay. So siguro pag medyo nakasettle down na, maganda ho. So these two officers are working not necessarily under the consulate or the foreign affairs, but more on the DOLI or Department of Labor and Employment. When at post, they are under the administrative supervision of the Philippine Consulate. So they are an attached po sila to the Philippine Consulate, but only as to the administrative aspect. Whatever requirements they require of workers, sila po ang nagsiset po. Maraming salamat po. Matanong ko naman si Ms. Santos, cultural affairs or cultural officer, ano po bang sabihin na natin, ano po bang function or responsibilities nito in terms of helping our nationals or helping former Filipino nationals dito sa Ontario, dito sa Canada? Kagaya nga po ng title po, yung cultural officer. So, basically po, ang aking function is to promote the Philippines dito po sa Toronto. At kasama na po doon yung pag-link ng ating mga agencies na in charge sa Pilipinas tungkol sa culture doon sa mga Pilipino po na nandito, para po sama-sama tayo na nagpo-promote ng Philippine culture, ng Philippine heritage at mga arts ng Pilipinas na po pwedeng ipagyabang natin dito sa Toronto, dahil ang kultura po ng Pilipinas ay napaka-rich, na kagaya po ng iba't ibang rehiyon sa ating Pilipinas, ay bawat isa po sa mga rehiyon nito ay may sari-sariling kultura na pag ito ay nadiskubre ng mga hindi lang kababayan natin dito, kundi pati yung mga banyaga, yung mga nag-i-stay na mga iba't ibang citizens dito sa Toronto, makikita nila kung gaano ka-rich ang kultura ng Pilipinas. So, isa na po dun yon, yung pag-promote ng kultura, pag-promote ng arts ng Philippines. Kasi nga po, wala rin pong tourism office dito sa Toronto. So, tumutulong din po kami sa pag-promote ng tourism sa Pilipinas. Kagaya po pag may sa mga schools po ng mga bata dito, meron po sila mga International Day. So, ang mga schools po, humihingi po ng tulong sa konsulado para mag-provide kami ng mga cultural materials and promote tourism materials, para po ito ay i-display nila dun sa mga eskwelahan nila. Kasi marami po ditong eskwelahan na may maraming Pilipino na naka-enroll. So,
para represented po ang Philippines at ang mga estudyanteng Pilipino doon. Merong booth sila na ilalagay na para sa Pilipinas. Okay. So, yun po, dinidisplayan po natin yon. Ihiram po sila sa atin ng Philippine flag, ng mga damit ng Pilipinas. Yung mga artifacts. Oho, yun din po. Kung ano man po ang meron kami, kahit yung mga personal namin, ipapahiram namin. At kamukha ng baro, barong opo, Pilipino opo. o barong ba yung tawag doon, na mestiza, whatever. Oho. Yeah. Kung ano po, kasi barong na-amaze Filipino. po sila sa ating mga materials, Okay. clothing materials. Yeah. Pati po yung music. Okay. Na Anong pwede klaseng na- music kayo? Mga OPM o yung kundiman mga po. rap music? Dahil hindi Mga- atin yun eh. Mga kundiman po. Mga kundiman. Oo, mga Oh, sige. kundiman. Folk music. Tapos, meron din pong mga video on iba't ibang tourist spot sa atin na binibigay ng tourism office. At ang mga sayaw po ng Philippines. see. Yung bang mamabakon tayo sa video at yung hubang video nahihiram for, let's say, kamukha sa pwede library, good for 1 week or 2 weeks. And it's, but it cannot be used for a public showing per se. Pwede mo Opo. kopyahan yun? Pwede naman po. Kasi yung sa tourism po, actually, binibigyan na lang po namin din ng link. Kasi yung link pong na yun po, pag pinlay na nila, pwede na pong i-play sa television o sa ano po. Kaya hindi sa amin, lalabas na magiging international na kami. Walang lalabas na ito sa regular TV. Kaya, parang namin. Opo. So, yun po, ilalabas po dun yung mga tourism places Para ng makamahirap lang namin interest. Yvonne ng Opo. yung kanya. Okay. Sige po. Yun yung bang cultural office na inyong pinamamahalaan or part of your responsibility, bago ho ba yan sa ating Philippine Affairs system, Philippine Foreign Affairs system, or matagal na ho ito? Matagal na po ito Kaya lang po kasi noong mga panahon, hindi po masyadong napagtutuunan ng pansin yung, hindi naman ibig sabihin hindi na pagtutuunan ng pansin, kung hindi po masyado ang binibigay na interes sa culture promotion. Pero kasi po ang Department of Foreign Affairs, isa na po sa haligi na pinopromote nila ay yung cultural diplomacy. Kaya mas ina-encourage po nila ngayon dahil isang way nga ho yun ng po-promote ng isang country, yung kultura. I see. Kaya nakita po nila yung importance. Kaya meron na rin po kaming cultural diplomacy unit sa Pilipinas na under po sa Office of the Undersecretary for International Economic Relations. Andun po yung cultural diplomacy unit. Okay. Sila din po ang aming kaagapay para pag may pangangailangan po kami dito, sila po ang aming parang middleman para sa mga agencies na nagdi-deal sa culture para may makuha po kami mga materyales, ganun po, mga promotional items at pati na rin po mga artists. Pwede namin idaan po sa kanila ang aming pangangailangan, kagaya rin po ng National Commission on Culture and the Arts na ang chairman po ay kagagaling lang po dito nung May 11. Yeah. Nag-appear po siya dito sa ating Forum. city. Yeah. Nag-attend po siya ng youth forum na inorganize ng Commission on Filipinos Overseas. So, guest po dun ang ating chairman ng National Commission on Culture and the Arts, si Mr. Virgilio Almario. At ang pangunahin po niyang objective ng pagpunta niya dito ay ang inauguration po ng ating Sentro Rizal. So, yun pong mahalagang proyekto ng ating Consul General, Rosalita Prospero, ang pag-establish ng Sentro Rizal dito sa Toronto. Okay. So, yun po, cultural hub po na ito ng ating konsulado at para po ito sa lahat ng mga Filipinos dito. Salamat po. At
Nabuhay mo na or... Anabuhay muna tayo. Kumusta kabayan? Ito si Rafael Nebres, General Manager ng Action Honda. Para makatipid, mapabilis, pagbili ng Honda sasakyan, kami laging may paraan. Laging may sales events at promotion, tama sa iyong kakayahan. Please call us at 416-281-1234, 416-281-1234. Bibili ka o hindi, it's always my pleasure to talk to our kababayan. Mabuhay! Ipadala ang ating cargo. Hindi nagbago ang yumakay. Totoo, saan pa man ang iyong pamilya, ang yumakay. Mayroong serbisyo, kahon ninyo'y walang peligro. Darating, maayos at magaling. Kayo nakikinig sa Talakayan. PinoyRadio.com. Ang talakayan sa aming mga nakaibigan at katoto sa inyong pakikinig sa aming paratuntunan. Naway, manatiling ang inyong pagtitiwala at pagtaguyod. Nangakako po kami na pagbubutihin ang pagdulot kaalaman at kakasihan sa inyo. At this is Tony San Juan, and this is about some news and developments in terms of political situation in the Philippines. Yun po ang assignment ko. Hindi po ako politiko. So it's a matter of some commentaries on political developments in the Philippines. First off, we have the Senate Resolution 738 signed by 14 senators that is set to take up the Supreme Court ruling on the quo warranto petition ousting the Chief Justice Sereno. The resolution expresses the sense to uphold the Constitution
and urged the Supreme Court to review its decision, to nullify the appointment of Chief Justice Sereno. Ang sabi nila, ang Senado raw has the exclusive power under the Constitution to remove the impeachable official, like for example the Chief Justice, through an impeachment trial. The co-warrant according to the 14 senators, took away the power of the Senate, ang sabi nila. At pag nangyari ito, maaaring sabihin nila, kung in-impeach nila si Chief Justice Sereno, maaaring ma-impeach din yung 8 justices dahil sa kanilang ginawa because it's against the Constitution. Yan ang sabi ng 14 senators. At some critics say, is it some sort of a political decision by the Senate or against the legal interpretation of the Constitution, because these justices are working on the co-warrant too. Ang sabi naman nila, internal affairs or internal matters, so sila magdidesisyon. Pero ang pagtatanggal sa Chief Justice ay an assumption of power by the second or third member or third branch of the government instead of having the Senate do the impeachment process. Ano masasabi niyo rito? Hindi pa sinabi ko na sa noong araw na hindi walang magagawa ang Congress ang Senado or Congress. No, the Supreme Court. Okay. Because Supreme Court is only recommendatory for the impeachment lang. Yun that's the role. They can only impeach, but they cannot just remove anybody na. Ay, yun na nga, ousted na ang term doon natanggal na eh. I don't know whether she's still sitting or not. I really don't know whether she's still sitting. Let's not go na, wala nang value yan eh. Nagkakaroon na ng ligawan yung mga balimbing at saka and we exactly don't know kung she's still sitting as an associate justice or justice talagang tinanggal na. No, he's not sitting as chairman of them. Pero I think under the situation, member pa rin siya ng justice. Okay. All right. Okay, let's move on. Then, ito naman tungkol kay former chair of the Tourism Promotion Board, Cesar Montano. Kilala niyo ito dahil artista ito, di ba, dati. And out of delicadeza, he resigned his post as chair of the Toronto Promotion Board because, according to some, he has been involved in some, controversial, shall we say, scandal regarding the Buhay Karinderia project, which cost about 320 million pesos na involved sa rito. At ang nangyayari, turuan dito, turuan doon. It has been approved by the former Tourism Secretary. And sabi naman nila, the funds was released without the benefit of bidding or sabihin na natin yung bidding sa Tagalog. Hindi ko bidding yung ano ba tawag doon? Bidding? Oo. Pababaan. Pababaan, pataasan ng presyo. Balikatan. Ha? Balikatan. Balikatan. Oh, they're trying balikatan exercise yun eh. Anyway, okay. So, bidding, yan ang sabi nila. Kaya, out of delicadeza, nag-resign si Cesar Montano. Alalahanin natin na marami ng sekretaryo or shall we say, department secretaries and department officials na pinapag-resign. Pero ang kaso, sa panahon ni President Duterte, wala pang nakakasuhan sa civil case or whatever. Laging fun. Anyway, alright. Let me just clear that. Kasi the reason why hindi makasuhan yun, kasi underneath, pwede niya nang i-record. Kasi may mga pinipirman kami. Diba? Mga opisyal nung araw sa gobyerno. Mayroon ka unwritten, undated resignation. Okay. Nahawak na yun ni Duterte. Kaya hindi na nila pinalalabas na gano'n, pero hindi, pagka tinatawag na appointee ka, under the pressure and ng presidente yun. Dahil appointee ka eh. Kung wala akong galit na ayaw na sa'yo, pasensya ka. But if you're a career official, you go through the process of going through the service impeachment process. Di ba ganun? Nag-stay na lang siya kay Sunshine. Hindi siya... Ano? Sinong Sunshine?
Mahina ka talaga sa showbiz. Hindi, kilala ko yata yun. Si Sunshine Cruz. Kaibigan yata ni Nelson yun. Baka ako natamay doon. Mahilig ka sa sunshine eh. Alright. Hindi, maaraw ngayon eh. Yun na nga, mainit ngayon, di maaraw. Maaraw. Ay, nakakaganda dating ng summer dito eh. Hindi pa tayo tapos ng spring eh. Nandiyan na ang summer eh. Anyway, ang pangatlo ko pong report ay the Philippine passport according to the Henley Passport Index. Ang Philippine passport remains in the lower half of the world's most powerful passport. Lower half. So, mga ilang nasyon yan sa buong mundo, sa kalahati lang tayo. Pag sinasabing most powerful passport, correct me if I'm wrong, we have two foreign affairs officially, na yung Philippine passport, ay ang passport ng ibang bansa, tinatanggap sa mga karamihan ng mga bayan, mga countries. Labas-pasok ka. Pero ang Philippines, limited lamang sa tinatawag na a certain number of countries. Ang tawag doon, mga 66 countries lamang. At ang mga bayan, or countries, sabihin na nating third world. Oo, ikaw nagsabi niyan ha. Kamukha ng Asia, 19. Ang Africa, 20. Kaya labas-pasok tayo sa Africa. Ang Oceania, 10. Ang Amerika, 8 lamang. Alam mo naman ang North and South America. Ang Caribbean, 5. Ang Middle East, 4. Halfway lang tayo. Bakit? Matanong ko kayo, bakit? Ano ba bigyan ng visa isang Pilipino? Ano nangyayari sa Pilipino? Nag-overstay. Ha? Nag-overstay. Sinabi mo yan, ha? Sinabi nag-overstay. Kaya, matatanda ko, when I was in Nigeria, we were open, that was 30 years ago. When I was in Nigeria, open kami sa Nigeria, no, as teachers, as educator, as teacher. Okay, that was 30 years ago. Ngayon, ang Pilipinas open sa Italy, sa Spain, sa France. Uy? Yeah. No more visa. Walang visa nung araw. Ngayon, sabi nga ni Katuto, marami nag-o-overstay. Kaya ang ginawa ng una-una, Italy, nag-impose din ng visa. Ang Germany nag-impose din ng visa. Ang France nag-impose din ng visa. At kasama na rin ng Spain, which is considered our mother country, di ba? Doon ilabas-pasok ang mga Pilipino. Pagpasok ng 1985, yun na po, pinagbawal na. Pati sa Nigeria, nagigpit na rin. So, alright. Ano ngayon ang call natin? Let's go back to the point. Anong gusto mong sabihin sa kila Consul Lazaro? Sasabihin natin, anong masasabi niyo ron tungkol doon, Consul? Ang po sabihin na yung tayo po bilang member po ng International Civil Aviation Organization na based po sa Quebec, ang atin pong passport ay compliant po sa international standards. Ito pong edition natin. Kung hindi po natin alam ngayon, pinapaalam ko po sa inyo na ang Philippine passport po ay electronic na po siya ngayon. Marami po siyang security features na hindi po siya basta-basta pwede pong kopyahin. Ngayon po, kung yun pong naman hong pag-impose sa mga visa sa mga Filipino, a lot of that I think is based on perception. Based po sa past experience nila with Filipinos traveling to their countries. And I think it is an inherent right of any state or any country for that matter to impose visa regulations and to control po yung mga borders nila. So, hindi po natin sila pwedeng pigilan kung sino po ang gusto nilang papasukin sa bansa nila. But having said that, marami pong ginagawa ngayon ang gobyerno. Una-una po, instead na 5 years na lang po ang passport natin, ginawa po nating 10 years na ngayon ang validity. So, yun po, baka hindi, kaya parang kumbaga pinapalakas po natin ang paniniwala ng mga ibang bansa dito po sa ating passport. At saka, since compliant po tayo, hindi po tayo napipinalize ng ICAO nga ho na yung binanggit ko kanina. But nonetheless, I think it's really also up to Filipinos to
to prove otherwise, to prove that yung impression sa kanila ay wala hong basis. So, matagal pa ho yan na trabaho, yung gano'n na i-improve po yung perception about Filipinos traveling abroad. But then, the flip side of that is, I think, in demand pa rin ho ang Filipino workers. So, kahit na may ganung perception, the mere fact na kumukuha pa rin po ang ibang bansa ng mga workers from the Philippines, kumukuha pa rin po sila ng mga immigrants, are workers with the intention of letting them migrate permanently. Like katulad po ng Canada, bakit po sila naghahanap pa rin ng workers mula po sa Pilipinas? Notwithstanding na yun na nga ho, may perception na ganun about our passports. Di ba? So, I think it's all a matter of perception. Yeah. Yun. So, in short, hindi ba mas mabuti na magkaroon tayo ng MOA with every countries na kailangan natin puntahan? Kung walang presence ng MOA, hindi ka tatanggapin doon, wala ka mga ano. Yung mga visa waiver agreements po kasi yan, normally po yan po ay nine-negotiate lang with countries but only for purposes of diplomatic and official passports. Kasi po, on the basis of reciprocity, some countries, for example, katulad po ng Korea, ang Korea po, pag regular passport holder ka, kailangan mo kumuha ng visa. Pero pag ikaw ay diplomat or official passport holder, yun yung mga taga-DFA or yung mga taga-government officials po, kung pupunta po sila on official business sa Korea, hindi na ho kailangan ng visa. So, pero, yun nga ho, every time we enter into an agreement, it takes two to tango, no? So, kumbaga, pwede tayong mag-propose, but it's really up to the other country to accept our proposal for a visa waiver agreement. But, yun pong halimbawa sa ASEAN po, yung ASEAN, yung Association of Southeast Asian Nations, 10 pong bansa yun, for those traveling po for not more than 30 days within the ASEAN region, hindi po natin kailangan kumuha ng visa. Dahil po, yung buong ASEAN po, yung 10 bansa po na yun, ay nag-agree na sa lahat ng nationals ng 10 bansa na yun, ay hindi na ho kailangan ng visa. Kaya, pag Filipino passport holder ka, pwede ka hong pumunta ng Malaysia, pwede ka pumunta ng Singapore, napakadali hong mag-travel within the ASEAN. Yeah. So, Tony, meron ka bang ibang... Yeah, the last point I'd like to present here is about the new President of the Senate, si Senator Vicente Soto III. Nang siya mag-assume from Senator Aquilino Pimentel, inatake siya sa media, natawag ng mga buzzers na sabi nila, kengko itong tao to, comedian and entertainer, at bakit naging Senate President, yung mga ganong criticism, sabi nga nila. Ang sabi naman ni Senator Soto, ko nga dati komedyante ko, entertainer, pero marami naman akong batas na naipasok o naipasa. Ang bilang nga niya is about 160 laws that he sponsored sa kanyang panunungkulan for many years sa Senate. So, hindi lamang siya komedyante. Ngayon, para maiwasan itong criticism na ito, he is resigning or taking leave sa kanyang Itbulaga. Kung alam niyo yung Itbulaga at saka School Bukol. Yan ang sagot niya. Pero yun is matter of, sabi nga ni Consol, perception and impressions. Okay. And he served different, I think, 9 past Senate presidents. Yeah, so he learned a lot of things there. All right. So, yan lang po ang pananaw ni Tony Sarman. Ayan, ngayong araw na to. magkata muna tayo kay Mr. Suave bago tayo magsalita si Nelson. Tapos magpapaalam pa. May oras pa naman tayo. Sige, tayo. Nasa ulap ba ang
Talakayan Radyo Filipino. Yan. Tony, anong may tatanong may ka ba? isang tatanong ko kay ewan ko, yung may Deputy Consul General tayo ngayon dito sa Toronto. Dati wala yun. We have with us Consul, and then you have Consul General. Ngayon may Deputy Consul General. So, looking at it, ika nga, lumalaki ang inyong serbisyo, lumalaki inyong say, function at responsibility dito. Nagkaroon ng deputy. Ano bang pag-iba nun sa Deputy Consul General, sa Consul, at saka sa iba pang mga other consular officers? Administrative. Ano po yung decision po na yan ay galing po sa Manila. Pero yung pong number, yung parang as ideal staffing pattern, yan po ay from time to time, nare-review po yan. So either napapawasan or nadadagdagan. But insofar as I think Toronto is concerned, I think just the mere volume of Filipino citizens here. So I think lumaki po siya from the last census. So yung based po sa December 2016 na census, tayo po ay humigit kumulang na 834,000 Filipinos already here in Canada. 800, eh? And half of that is already within the jurisdiction of the Philippine Consulate in Toronto. So that we cover po we cover the whole of Manitoba, but of course concentrated po in Winnipeg ang mga Filipinos doon. And then we also cover almost or a big chunk of the province of Ontario. So east of Kingston po yun po ay covered po ng Philippine Consulate in Toronto. West of Kingston and all the other maritime provinces are covered by the Philippine Embassy in Ottawa. So yun pong jurisdiction lang po so pag combine po natin yung jurisdiction po ng Philippine Consulate in Toronto po, more than 400,000 Filipinos na po yung coverage namin. So I think kaya po nadagdagan kami ng additional officer, an extra officer, kasi dati po 1+2 lang kami nung when I was originally here. We were only 1+2. Ngayon po, ngayon nga ho, 1+3 na ho kami. So included na po doon si Deputy Consul General. So siguro na feel po ng Manila, ng amin home office, na meron pong dapat deputy dahil po ang lumalawak na po yung aming sakop at saka po dumadami po ang volume ng trabaho. So I guess that's po but the administrative decision came from our Manila. home office in Manila. But upon your recommendation, I suppose po yung previous po kasi nung nadatnan na po namin, but it's always of course since we are the ones on the ground, I guess it was a recommendation of the Consul General then, and it was approved by Manila. the home office. Okay. Consul, what is your parting statement about your job now? Yung concluding statements po niyo. Concluding statement, ano po, maraming pong salamat muli sa pag-imbita niyo po sa amin dito sa Talakayan, at we take this as an opportunity po to engage with the Filipino-Canadian community. I just would like to inform that especially that since we have launched the Centro Rizal last May 12, the Centro Rizal is aimed to be a cultural hub, as mentioned earlier by my colleague, Ms. Cecil Santos. We want to engage especially the youth and promote Philippine culture, arts, and language. As we know, there's a lot of overseas Filipinos here, especially 35% of which are members of the youth, and I think it's important that we are able to impart po the richness of our cultural heritage, especially to the young Filipino Canadians. Ms. Santos, ano po ang huling hininga mo? Huling pananalita.
kami po ay nagpapasalamat. Pareho na nasabi ko kanina na kami ay naanyayahan nyo dito. At gusto lang po namin iparating na kami po sa konsulado ay laging nandoon para kayo ay suportahan. At lalo na po ngayon na proclaim na po ang June as Filipino Heritage Month sa Toronto. Kami po ay kasama nyo na nagpupunyagi dahil sa na-recognize po ang mga contribution ng mga Filipinos dito sa Toronto. At hopefully, ito ay mag-proceed sa province ng Ontario at sa buong Canada. Thank you. Ayan, naku. Lalakayan. Lalakayan talagang. It's just the start. It's just a good initiative, and I hope it will grow wider and we'll be able to really fully, completely recognize the contributions of our kababayans dito sa adopted country natin, Canada. Ito na, magpaalam ka na rin. Ito muna. Ba, mas matanda ka sa kanya eh. Matanda ako sa inyo. Ay, okay. Dahil sa, ano ba yun, according to Hindi age? ba si Tony ang chairman dyan sa ano? Yeah, chairman ako ng Heritage. Ano masasabi mo, Tony? Ngayon napapalapit na. Sabihin natin, we're inviting all Filipinos, all Filipino Canadians at other nationalities also to join us during the month of June to celebrate nga yung ating Filipino heritage, culture, history, and language para naman nga malaman nila na tayo ay sabi nga nila may mayamang kultura. Okay. Anong first event mo sa June 1st? Sa June 2nd nga merong sa Scarborough. June nag-uumpisa sa June 2nd. first eh. Bakit sa second ka June 1st, namin yon, anniversary namin yon. Amin lang yan. June 2nd, may tinatawag na inaugural opening of the month of June ng Heritage Month. Pagkatapos may tinatawag na June 9th sa Proudly Pinoy sa Francis Liverman Catholic High School. May Community Leaders Forum tayo at may cultural presentation. At yung pinakakuan nga ay June 12, yun ang pinakamarami. May flag raising sa Toronto, City Hall, may flag raising sa Queen's Park at may celebration sa ating Philippine Consulate Office at meron ding Filipino Heritage Day sa Toronto Catholic District School Board. Kaya hindi ko na malaman kung saan ko dadalhin ng katawan ko at yun na nga In demand ka. At kailangan siguro umuupa ako ng jet plane. Anyway. After June 12, saan ka? Pagkatapos doon, meron ng June 16, meron na naman na pistahan sa Toronto, meron din ng PCCF na fiesta sa Toronto, meron din na tatawag na Elvers Park, salo-salo ng PIDC, marami yun. At may GTA Hopes tournament, at pagdating na naman ng tawag dito, June 23, nandiyan ang Von Fiesta Extravaganza, at marami pang iba. We will be issuing out a calendar of events so that some people who are interested, who like to be engaged, magkaroon ng panahon para mag-celebrate naman. Ito, umpisa lang po ito. Kaya medyo mahirap, medyo may kabagalan ng konti, pero in the long run, the next 2 or 3 years after that, okay na yan. Ang chairman ba, kayang lahat i-cover yun? Ang alin? Yung chairman? Okay. Magkakan ako ng pakpak, manananggal. Sabi, of course, we have the cultural officer here. We have, sila rin punong-puno ang plato nila. Sabi nga, ang ating consul general, sila rin puno ang plato. Ika nga, full plate. Everything coordinated sa kanila. Okay. Maraming salamat din sa tulong ng ating konsulado. Ayan, nalaman na ninyo lahat ang activities dito sa June, ang Filipino Heritage, di ba? Maraming salamat po sa mga nakinig ngayong araw na to at hanggang sa isang linggo po ulit. Okay. Bago po ako magpasalamat, ibig ko pong salamatan kayo sa pangalan ng Talakayan at Toronto Syndicated at saka ng aking commander. Wala siya doon dala yung apo niya, andito na kaya mas importante sa kanya. Na-commander siya ng apo mo. Na-commander ng apo mo. Commander. Hindi kaya yan. Kala ko matapang siya eh. Oo. Tingin lang pala sa kanya. Ikaw yun? Eh, doon sa... Sa kanya na ganyan. Baw na rin siya. Ako, hindi na. Wala na. Ako, oo na lang ako na...
po, after 50 years. 50 years? What is? I've married the same woman for 50 years. Congratulations. Totoo. Ano mga sinasabi niyo pareho? Hard labor? So maraming salamat po at halinawa we'll have another chance to explain whatever new programs we have at this consulate o anong organization, tulungan po natin kayo. Ako. Salamat po. Salamat po at kami po ay nagpapaalam hanggang sa susunod na Sabado na ang inyong talakayan namin ay ang aming palatuntunan. Huwag na lang kayo sa 416-441-2887. Salamat at magandang hapon. Thank you for listening to Talakayan. The hours fade, the moments fly, and time never stands still. We now look into the pool of memories and pause a while in pious meditation to think of the things we did and did not do but should have done, and hope that in tomorrow we shall improve upon today. Good day, pleasant weekend, Diyos mabulos sa indong gabos. Inyong natungayan ang isa na namang pagtatanghal na ang programang Talakayan, Radyo